presyo ng mga motor ni Honda for this month of July. So ito na nga guys, nandito ulit tayo sa Honda Venus Marketing sobre Street, Tagum City upang mag-price update ng mga motor nila. So in this video guys, pag-uusapan natin dito yung SRP, down payment at installment. At balita ko guys, naka-promo pa rin sila. Kaya naman tara, samahan nyo, ikutan yung mga motor nila. Let's go! Alright, so dito tayo mag-umpisa guys. Sa motor na pang araw-araw ni Honda, meron silang available dito na Honda XRM. So this one guys is si Honda XRM Dual Sport. So, actually, isa lang yung available na color variant dito which is black, yellow, and gray. So, na-review ko na to guys. Kung gusto niyo ng detailed review nito, check nyo lang sa akin channel. So, for this month of July, meron siyang updated price guys na 71,900 kung bibili niyo ng spot cash. Pero kung gusto niyo ng hulugan, down payment is 5,536 at monthly sa 3 years na 3,430 at rebates na 200. So, siya guys ngayon ay naka-promo ng less 2,000 sa down payment. So, yung down payment niya magiging 3,536 na lang. So, ayan guys, habang naka-promo pa, i-grab nyo na yung opportunity dahil minsanan lang mag-promo si Honda. Next, meron din po silang available dito na Honda XRM 125. Ayan, this one naman is Dual Sport Extreme. So, yung available na color dito guys is white and red combination. So, for this month, meron siyang updated price na 74,900. Pero kung gusto niyo na installment, down payment is 5,767 at monthly sa 3 years naman na 3,568 at naka-promo pa rin po siya ng less 2,000 sa down payment, magiging 3,767 na lamang po. So, yung kinaganda kasi dito kay Honda XRM guys, pwede siya sa dalawang road condition, mapa off-road or on-roads. Kasi kita nyo naman guys, inspired siya kay Honda CRF 150. Pero kung gusto nyo naman po ng XRM motor type, ayan, yung motor guys is, yung gulong niya, hindi siya nakaspike, no? Unlike dito kay Dual Sport Extreme at Dual Sports. So, this one guys, ay mayroong presyo ngayon na 76,900 if spot cash. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 5,921 at monthly sa 3 years naman na 3,660 tapos meron siyang rebates na 200. Again guys, naka-promo din yung down payment niya. Magle-less po sila ng 2,000. So, ang magiging down payment na naman po niya is 3,921. So, halos yung tatlong XRM guys ay naka-promo ngayong buwan. Pero kung naghahanap po kayo ng Honda RS, so this one guys is red, sky blue, gray, black combination. So, si Honda RS ngayong buwan, meron siyang spot cash na ayan, 75,900. Pero kung gusto niyo ng hulugan, ang down payment is 5,844. Tapos less 2,000, magiging 3,844 na lamang po. And then, yung monthly sa 3 years naman is 3,614 at rebates na 200. So may iba pa po siyang bracket na mapagpipilian guys. Pili na lang kayo dyan. It's either 6 months, 12 months, 18 months, 24 months, 30 months, or 36 months. So ayan. Ayan. So, halos yung naka-hilera dito guys ay may less 2,000. Next, dito naman tayo kay Honda CRF, no? So, meron silang available dito guys na black, red combination. Si Honda CRF 150 ay merong spot cash ngayong buwan na 147,900. Pero kung gusto niyo ng installment, down payment is 11,388. Less 2,000, of course, magiging 9,388 na lamang po. At yung monthly sa 3 years na 7,301 at rebates na 200. Ayan, naka-promo din si CRF guys. So sa mga naghahanap dyan ng CRF 150 at gustong-gusto nyo itong kunin ng installment, i-grab nyo na yung opportunity habang naka-promo sila ngayong buwan. Next, ayan, meron din silang available dito na Honda Winner X. So si Honda Winner X guys, ito yung black, red combination. This one is standard, no? So, ayan po yung itsura niya. Na-review ko na to guys. Check nyo na lang sa akin channel kung gusto nyo ng detailed review ko nito. So, si Honda Winner X ngayong buwan, standard version is merong spot cash na 123,900. Down payment is 9,540 if kukunin nyo ng installment at monthly sa 3 years na 5,829 at rebates na 200. Ayan. So, kung gusto nyo ng mas detailed review, check nyo na lang sa aking channel. So, ito yung itsura ni Honda Winner X guys, standard version. Para siyang si Honda Supra GTR 150 pero mas upgraded lamang po ito. So, standard version, wala po siya nung
ABS. Pero kung naghahanap po kayo ng may ABS, ayan, meron silang available dito na Honda Winner X, yung premium version, no? So this one guys, ngayong buwan, meron siyang SRP 129,900 spot cash. Pero kung gusto niyo ng hulugan, down payment is 10,002 pesos at monthly sa 3 years na 6,105 at rebates na 200. So siya po ay walang promo for this month. Ayan. Next, kung gusto niyo po ng higher displacement ng Honda CRF, meron din po silang available dito na Honda CRF 300 Rally. Ay merong spot cash na 309,900. Pero kung gusto niyo ng hulugan, down payment is 23,862 at monthly sa 3 years na 14,398 at rebates na 200. So yung kinaganda dito kay Honda CRF 300 Rally guys, of course pagdating sa looks naman, kita niyo naman napaka-astig. Napaka-sporty, stylish yung design, tapos higher displacement pan. Maganda din yung makina na ginamit dito. Pwede to pang, ayan, endurance. Pwede din siya pang long ride. Kung mahilig talaga kayo sa ganitong klaseng motor na pang long ride, pang off-road of course. Ayan, kuya yan yung CRF 150. Actually, meron pang CRF 300L pero wala silang available dito sa Venus Marketing. Next, dito naman tayo dumako kay Honda CB150X. So, this one guys is entry level, no? Ayan. So, pagdating sa presyo niya, spot cash is 173,900. Down payment is 13,390 at monthly sa 3 years na 8,133 at rebates na 200. So, available color guys is matte black, ayan, gold, tapos parang silver, no? Parang metallic silver. Ayan. Na-review ko na din to guys. So kung gusto niyo ng detailed review, check niyo na lang sa aking channel. So comment down below kung ito ba yung klase ng motor yung bibilhin niyo ngayong buwan or ngayong taon. Next, kung naghahanap kayo ng motor pang pasada, of course, hindi mawawala naman yung Honda TMX 125 Alpha. Ayan. So this one guys is yung cafe racer inspired design. Meron silang available dito isang unit. So this month, meron siyang SRP 56,900. Tapos kung gusto niyo ng installment, down payment is 4,381. Tapos maglilas pa yun ng 2,000 guys kasi naka-promo nga sila ngayong buwan, magiging 2,381 at monthly sa 3 years na 2,693. Tapos meron pa siyang rebates na 200. Again, meron kayong choices if anong gusto niyong monthly. It's either for 1 year, 2 years, or 3 years. Tapos meron pa silang 6 months. Ayan. Next, kung naghanap kayo guys ng higher displacement na Honda TMX, meron silang available dito na Honda Supremo 150. So, black, red yung available na kulay na meron dito. So, for this month guys, meron siyang SRP 78,900. Tapos, kung gusto nyo ng installment, of course, down payment is 6,075 at monthly sa 3 years na 3,753 at rebates na 200. So, pili kayo dyan guys kung ano yung gusto nyo pang monthly. Next, ayan, kung naghahanap kayo ng motor na pang araw-araw, pang negosyo, meron na kayo re-recommend sa inyo guys, which is si Honda Beat. Si Honda Beat, ayan, kapatid to ni Honda Click, pinakabunso to na scooter. Ay, hindi pa pala, meron pa pala si Honda Dio. Si Honda Beat guys ay merong SRP ngayong buwan, which is 71,400. This one guys is yung standard version, no? Ayan. Tapos kung gusto nyo ng installment, down payment is 5,498 at monthly sa 3 years na, ayan, 3,409 at rebates na 200. Again, ito si Honda Beat guys ay hindi naka-promo. So yung kinaganda dito kay Honda Beat, napaka-fuel efficient, in-upgrade na din yung footboard, mas pinalawak na, meron na din siyang charging port, at mas pinalaki yung under-seat storage na from 11 liters to 12 liters. Kung naghahanap naman kayo guys ng kuya ni Honda Beat, meron silang available dito na Honda Click 160. This one is 2024 model. So ito yung bagong 2024 model guys. Hindi na siya naka-emblem, naka-decals na po siya ngayon. So na-review ko na din to. Kung gusto nyo po ng updated review, check nyo na lang sa aking channel. So ang laki ng promo niya ngayong buwan. So dito na muna tayo guys sa kanyang SRP which is 122,900. Down payment ay naka-less ng 4,000. So, from 9,463, magiging 5,463 na lamang po. At yung monthly sa 3 years na 6,151 at syempre rebates na 200. Ayan. Next, kung naghahanap naman po kayo ng Honda PCX 160, ayan, meron silang available dito guys na ABS version. No? So, red at saka itong
matte black. So, itong si Honda PCX 160 ABS, meron din siyang Honda Selectable Torque Control. Isa itong safety feature na nilagay ni Honda dito kay PCX na sa ganon, mas makakaasa kayong safe kayo sa inyong rides. Pero, hindi pa rin nangangahulugan yan na ligtas kayo kung if ever magkakamote kayo sa kalye. So, na-review ko na to guys. Actually, paulit-ulit ko na itong nire-review eh. No? Check nyo na lang sa akin channel kung ano ba yung meron dito kay PCX, kung bakit siya yung dapat yung bilhin ngayong 2024. So, dito tayo sa updated price. Of course, is spot cash 149,900. Down payment is 11,542 less 2,000. So, magiging 9,542 at monthly naman sa 3 years na 7,027. Tapos, may rebate siya na 200. Ayan, Honda PCX 160 ABS version. Available color matte red at matte black. Pero kung naghahanap kayo guys ng Honda PCX 160 CBS, ito guys, is instead na anti-lock braking system yung meron dito, yung kanya po ay sa combi brake. No, pag pinihit nyo yung left lever, automatic mag-i-engage yung front and rear brake. No? So, 30% sa front and 70% sa likod. So, ito ngayon guys ay merong SRP. Ayan, 131,900. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 10,156 less 1,500 sa down payment guys, no? And monthly sa 3 years na 6,197 at rebates na 200. Ayan. So, meron din po pala silang available guys na Honda Beat. This one guys is premium version. So, premium version guys is yung naka-emblem and naka-gold yung mags. So, this one guys ay merong SRP 72,400. Kung gusto nyo ng installment, down payment is 5,575 at monthly sa 3 years na 3,455 at rebates na 200. Ayan. So, kung ayaw nyo ng standard guys, meron silang premium na available dito which is itong white. Next, kung naghahanap kayo ng Honda Click, meron din silang available dito guys na Honda Click. So, this one is 2024 model, black, yellow, green, gray combination. Na-review ko na to guys. Kung gusto nyo ng detailed review, i-check nyo na lang sa akin channel. So, for this month, meron siyang SRP 81,400 if spot cash. Tapos, kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 6,268 at monthly sa 3 years na 3,870 at rebates na 200. So, si Honda Click guys, maganda pang araw-araw, pang long ride, pang negosyo din. Meron na din po pala silang available guys na Honda Click 125. So, this one is version 4, premium version. So, color gray, black combination. So, ito yung favorite kong kulay guys pagdating sa isang motor, gray and black combination. Kung may white, maganda din yon. So, this one guys ay merong SRP, ayan, 83,900. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 6,460 at monthly sa 3 years na 3,985 at rebates na 200. So, comment down below kung gusto nyo to gawan ko ng review kasi hindi ko pa ito na re-review. So, si Honda Click 125 version 4. Wow, ganda ng kulay guys. Bet na bet ko yung kulay niya. Astig. O, kita nyo naman, no? Maka-gray, black, white combination kasi tayo, no? Tapos, meron pa siyang decals dito na gold. Nice. Premium na premium yung datingan, guys. So, ayun na guys. Natapos na nga natin ikutan yung mga motor ni Honda. Alin sa mga motor na napakita ko sa video ito, yung natitipuhan yung bilhin. I-comment nyo nga sa baba. At syempre, kung bago pa na kayo sa channel ko at hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo once may bago tayong upload. So, yun guys. Hanggang dito na muna tayo. Ride safe and peace out.